Dapat ba talagang simple lang ang pamumuhay ng pamilya ng isang public official? Kapag nakikita natin ang mga politiko o pamilya nila na naka-luxury cars, nagpo-post ng branded bags, o nagbabakasyon sa mamahaling lugar, madalas ang unang reaksyon ng tao ay, paano nila nakakaya yan? Galing ba talaga sa sweldo o baka naman sa pera ng bayan? Kaya mahalagang tanungin, ano ba talaga ang sinasabi ng batas tungkol dito? Sa ilalim ng Republic Act 6713 o Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees, malinaw ang pamantayan. Ang mga lingkod bayan ay dapat mamuhay ng simple. Ibig sabihin, hindi dapat lumampas ang kanilang lifestyle sa kanilang lehitimong kinikita. Hindi lang sila mismo, kundi pati na rin ang kanilang pamilya ay inaasahan na maging ehemplo ng pagiging simple at tapat sa pamumuhay. Kung mapapansin ng publiko na mas magarbo pa ang kanilang pamumuhay kaysa sa kaya ng kanilang posisyon, natural lang na magdulot ito ng duda. Halimbawa, kung ang isang opisyal ay may sahod na katulad ng ordinaryong empleyado pero biglang may mansion, luxury cars, at sunod-sunod na foreign trips, malaking tanong agad yan sa transparency at integridad. Kaya nga may tinatawag na SOLN o Statement of Assets, Liabilities and Net Worth. Obligado ang lahat ng public officials na mag-submit nito taon-taon. Layunin nito na makita kung tugma ba ang yaman na kanilang inaangkin sa kanilang tunay na kinikita. Kung hindi tugma, doon pumapasok ang issue ng posibleng ill-gotten wealth o hindi makatarungang paggamit ng pondo ng bayan. Kaya kung tatanungin natin, oo, dapat simple at transparent ang pamumuhay ng mga public officials at ng kanilang pamilya. Hindi ito dahil ayaw natin silang umasenso, kundi dahil hawak nila ang tiwala at pera ng taumbayan. Sa huli, ang pagiging opisyal ng gobyerno ay hindi tungkol sa personal na luho, kundi tungkol sa serbisyo. Public office is a public trust. Tayo bilang mamamayan, may karapatan at tungkulin na magtanong, magbantay, at manigurado kung sinusunod ba talaga ito ng mga pinunong ibinuto natin.